What's up mga kabaro? Kumusta? So, andito tayo ngayon sa aking native chicken farm. Ayan. So, pasok na tayo. So, this is native chickens guys. Ayan. Busog na sila. Sumisilong yan sa ilalim ng hagunoy. Ayan sila. So, actually guys, pinapakain na ito kanyang umaga. Kaya di sila na malapit sa akin. Pero pag gutom to guys, dito na yung sarap ko. Busog na eh. So there are like 100 of them na Bisaya talaga. Yung iba naman mix. Yan guys. Yan. Yung iba nakatago pa dun sa loob. So kaya guys, binlag ko to kasi ibibenta ko na to. Yan sila. Wholesale. Ito lang nasayangan ako kasi 2 years ko na rin tong inalagaan, pinapakain. And nagsimula lang ako sa mga konti lang. Tapos yan dumami na. Yung iba kasi doon sa loob eh. So these are hens na guys, nangingitlog na to. And marami na rin akong nabintang itlog nito. Nung simula medyo hindi pa nila alam na may native ako dito chicken o Bisayang manok. Hindi pa nila alam. Nung nalaman na nila na marami na may itlog dito, may bumibili na. And yan. Tapos marami na rin nakatay pang ulam pag tabusan ng ulam. So meron kaming mga dito, mga roaster din kasi yung nito, yung pangitlog talaga nito is yung fertilized egg talaga. Yan. So nung una maliit lang to, tapos bumili ako ng 100 meters na net. Yan, yung ganun kahaba, mga 16 feet ba yan, 16 feet na net na 1 inch yung butas. Kaya nag-expand hanggang dumaming yung manok namin. So ngayon kasi dumami na sila and marami ng kailangang pagkain. Tapos wala nang makaalaga, kaya I decided to sell them. Ayan. May ihawonan doon oh. Ayan guys. Yan yung Pugi na. Pugi. Ito dato nagyaka. Sudah na rin na. So dito yung pagbagong pa lang dito nilalagay. Dito may binibreed ako aray. Basilan to guys, malalaking klaseng native na chicken. Yan yung basilan, yung roaster na yan. Hindi pala yan basilan, yan? Suso ba yan? Ang babae yung basilan, yung 4 na yan, binibreed namin yan. Yan. Made of light materials na to yung ginagawa namin bahay. Tsaka mga old na yero. Yan. So actually nasiyangan ako guys kasi ilang taon ko tong binuhay. Tapos yan, bibenta ko na. So parang nakalungkot kasi you build something tapos ibibenta mo rin in the end, parang mamimiss mo. Kasi lumaki talaga ako sa province, and mula ng bata nagalaga ako ng hayop, ng baka, kambing,
baboy, manok, and parang naging passion ko na rin to na mag-alaga. Kaya medyo nasasayangan ako. Wala mo nakit edong? Amay. Dari oh. Di nakabarog. So yan guys, medyo may ano, di makatayo. Yan ay. Guys. Si Tandang. Ito yung mga bagong ano. Ato anong manok nung kana? Ano? Pero may gawas ba? Chicks boy mo kina. What's the gear? Enjoy ko ba? Gamay na yan. Liwat sa kuno. Sayang nga dako ba? Mao dyan ako, giingon nga kaan. Na. Dili ako ipaapil og. Ha? Mao gina usa ka bukliwat ato. Gi. Mao gina usa ka bukliwat ato. Mo rin liwat. Mao gina usa ka buk. So okay. Dako kay manok. So bata po to guys, pero malaking manok na. Bata pa yun oh. Bata pa na. Wala pa mo siguro na na bago pa mukul tahod. Oh. Ha? Bago pa pamukul tahod. 2 kilo? Oh, sa da. 1.5. Busog kayo. Yan nga. Sabon mo ito. Suko na. Wala na gitara. Bulang kayo na. Wala ka. Bati ka ni nakabihag na dito gud ni itari imong lain nga lugar. Igo kay nagpus-puson. Diliit na. Dako, kimonit. Tuya. Dak pa na. Yan. Matay na niya. Ano yung suta guys? Di, ang sukot. So, ito yung manok guys na ano, magkaiba yung kulay yung paa. Black at saka white. Kare, ito hindi naman to manok. So hanggang dito na lang aking vlog guys. Thank you for watching. Sa mga bibili ng manok dyan, ito na, bilhin nyo na. Wala naman na nga ang uban. Busog na tayo. Ang gawas ang uban.